at hirap. Kaya po mga kapatid, hindi lang basta tayo itinuturo ang ating pananampalataya, hindi naman ito basta sinasabi, kundi ito dapat ay pinapakita. Nene Agora Cruz, Joseph Janice J. Cruz, Cesar Rason. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggan. Para sa inyo at para sa lahat.